Nahimo kami. Alas 9:08. Ang sa tuyang oras mga tugang. Ano Mga yun kasabos. Philippine Standard Time. Philippine Standard Time. I-check ang sa inyong mga oras. Mga orasan. Yan. Yan na naman ang... Nagtuturog-turog. Ayan, syempre, welcome po sa satuyang programang Dos Bosabos. Siyempre, ako po naman si Boy Agda. And si Tito Ray po, paki-like and share po sa moyang mga pages. Yan, sa moyang Facebook page. Social media accounts. Yes, social. Ang Tito Ray Borromeo po, paki-like and share din po. And siyempre man ang at Boy Agda DJ page. And siyempre ang Dos satuyang Bosabos. Dos Bosabos. Sige. PH. Nahiling din kita sa YouTube. At Social. Dos Bosabos. Instagram. Yeah! Tapos, TokTok. TikTok. Ang sa tuyang guest mo yan, mahilig sa TikTok. Baka dainig ka. Kanina ko na. Abangan po sa dyan mga Dos Bosabos. May VIP kaming guest ngunyan. Tama, ayan. Pero, kumbaga, the other side. Yes. Yeah. Mabibisto to si sa tuyang guest, the other side. Yeah. Ayan, sige. Siyempre pa, pwede nindong i-share ang sa mga pong video mga tugang tanganing mag-enjoy kita ka boss kung yan pong paggabang-gibaw kita magtururog na naman. It's another day. And tomorrow, Merry Christmas na! Hoy! Whenever I see girls and boys and on the street, I remember the boy. Dapat mag-inot na kita. Nainot na kita. Si Jose Marichan, nainutan ta na. Nainotan ta na. Yan. Sa aga pa siya eh. Merry Christmas po sa mga nakaantabay in advance. Vermonts, and then syempre papaabuto na ang Peña Francia Festival 2022. Yan ang pinakahalat yung sa tuyang mga Bicolanos na after 2 years na pandemic, Kuya Boy. Tama. Nagbabalik kita sa tuyang tradisyon. Oo. Saka Aramon to yan. events. Aramon to yan. Kung ano ang magiging paagi, the same ba talaga? Or ano? At yan sa tuyang maaaraman ang apo dyan? Si mga kalakawan. Kalakawang aktibidades. Aktibidades, si mga events. Ano daw kung itong mga dati mga mga boyadores, ito bagang napapastidyo ako kung minsan. Tapos parang mga arak. Tapos naging pakiagawan. Ito bagang Yaon na nga si Divino. Ano yan, barkada mo? Ma-warm up nga kita kay Divino. Ano yan? Kakawat mong basketball lang yan. Ano ka? Siguro amats. Ayun na nga. Pari-pari talaga si Pading Divino. Hindi man nga. Uto na nga si Divino. Ma-warm up nga kita kay Divino. Ano yung barkada mo? Napanglingaw. Oo, kang... Piyesta palan. Piyesta palan. Prosesyon palan. Iyo. Si Saro kong barkada. Itong... Iyo. Pag-abot, pagpuli sa haro... Itiro si mga apo dyan, si mga tropa, talagang paragal-pagal, may mga backcross dyan sa bitis, malalaboy. Siya, maputiun lang si Pado. Nagsain. Sa'yo nga nagbuya. Nakadiretso duman sa San Marcos. Sa ito? Sa Pransya. Sa Pransya, duman naglusot. May prosesyon na duman. Aurora. Iba mang garo kasi kaso ba kasi Aurora. Duman garo nagbuya. Kumasama daw si pagproses niya kay Aurora. Hindi ka daw. Yan pala naman si Rosario. Iyo. Dua ang nadumanan. Ay ano ka na. Kaya maputiun manggiraray siya. Malamang ka Barabacros. Lamang. Nagkasala. Makuring gayo. Kaya mga sumusabo sa gibontang solemne. Tama. Dapat isa puso ang pagiging... Kasi ano yan, kumbaga, ito bagang once in a year, nagkaigwa kita ng 2 taon na talagang pinaghanap-hanap tayo ito, Tito Ray. Ngunyan, pag nahihiling mo ang mga estudyante ngunyan na nagkaklase, iba ang pagmati, garo kita hali sa ito bagang, garo ko nag-abroad. Suba rin pasira ko rin di si mga takamhay na K-12 luluwasan. Kadakol. Ang iba nag-holdingan. Pero maririsa mo niyan.
Di ko aram, dahil nang gayong araw ka to ka-crowded dyan sa may Peña France. I don't know. Pighiwasan na eh. Tsaka itong nakatabang tong ibang mga high school na piglag sa mga barangay. Yan, tama. I don't know, pero yan ang nahihiling ko ngayon. So, kasi sa ba kasi project ni Mayor na Tama. ibagtak sa mga ibang barangay sa eskwelahan para at least maali na si Kadakulan. Yan. Oy, 52K viewers. Ohoy! Alata. May nag-friend request, Gusto man garong makadalang kang Dos Bosabos. Gurustong malatik. Sabi niyo, maray na banggi po, pa-shoutout man po, Merry Christmas agabo, sabi ni Base Renzi Rose. And sabi ni Nestor Marilag, Nesty! Si Kuya Nesty. Shoutout dyan sa imo. And yung pakadakol kitang mga... Yan, kay Telit Peñas Lumis, sige po, pabayli daw sa TikTok. Si Isay. At saan gano'n may mabayling TikTok? Gano'n pati naranin na si Pinto si Guest. Amo ko na nga magdagos na yun. Arag pala nga kay Joby Magracia Guerrero, pa-shoutout po. Hoy! Hello po. Kasi pa ni Jonji, kay Robin Reyes, pa-shoutout man po from Boreas Island. Oy! Bikini man! Makaabot ito sa Boreas. Duman sa Masbate. Masbate. Yan. Ayan, shoutout pa kay Franz Roja. Ayan, sige. Hello po sa Indogabos and sana po mag-enjoy kita kunya ng paggabanggi and dakulaon na magayon na impormasyon na makukuha atas sa tuyang guest. Kunya ng paggabanggi. Ini ang pinaka-importante sa tuyang maaraman. And then syempre, ang sa tuyang mga partners sa tuyang programa partners para padagos-dagos ang tuyang pag-ere. Ang Noimaki Japanese Restaurant, dyan po sa door D Star Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, sa likodan lang kang PhilHealth Office. Para sa mga orders, 0998-483-1475 or mag-email sa noimaki.nagascity@gmail.com. And syempre salamat man sa Just Enjoy Events ang sa indo pong pag magplano ning pagpakasal hanggang duman po sa big day po nito tatabangan kamo kang Just Enjoy Events located at M Plaza in front of Barbecue King, Diversion Road, Naga City. Pwedeng mag-apod sa 0909-125-3278 owned and managed by Joan Rule Dulong. Okay. Ayan. Sige. Siyempre, si bagutang partner, yes, ang Corbada 3 sa Zone 3, San Isidro, Cararaya, Naga City. Yan. Ma-open ini sa September 8. Tama. Diyan sa Corbada 3, San Isidro. Yes. Yan. Okay. Yan bagong-bago yan eh. And siyempre, ang Tinandayagan Falls and Resort, diyan sa Barangay Palong, Libmanan, Camarinesor, owned and managed by Sir Alex and Ma'am Jo Brioso. Ayan. Sige po. Maraming salamat. And syempre man, Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1+1. Ang pinaka-epektibong herbal na produkto sa market ngayon na mabibili sa mga butika, drugstores, grocery stores sa inyong mga lugar. Contact number 0969-2269-623 and 0920-929-6657. Owned and managed by Rice Brand. Yes. Okay. Tito Ray. And last but not the least, ang sa tuyang partner at marami pang iba. Okay, sige. Ang Quantumin Plus ni Miss Q Health and Wellness located at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarinesor. Contact number 0910-588-0492. Owned and managed by Miss Q. Okay. Alright. So, salamat po grabe sa tuyang mga partners. And thank you. Kung kamo po gustong maging partner man sa tuyang programa, feel free po mga tugang na mag-contact po sa mo. Hindi po sa mo yung page. Tanganing may feature mi man kung ano man po ang sa indong mga negosyo, lalong-lalo na halik ito sa pandemya, Tito Ray. Yes. Para po makatabang kita, ma-ipromote ang sa indong mga businesses. So, mag-PM lang po dito sa mo yung programa sa Dos Bosabos. Tama. Para matabangan mi po kamo at the same time makabawi-bawi dahil kunyan pong pandemya. Yes, kumbaga zero, maluloy naman kitang pasaka. Pasalakat na kita, paduruman na naman kita. And si Bangani ba na mag-praise mask?
Sa ano nga niya sa Cebu, igwa ng bill na ang Christmas da, si gusto na lang. Ay, bad. Bahala mas nila. Di ako mapas Cebu. Cebu bo Kalabanga. Okay. Sige, so dito Ray. So sa tuyang pagbabalik, sa tuyang na pong mabibistoan, sa tuyang mga kaibanan, ngunyan pong pagbanggi, hindi po sa tuyang programang Dos Bosabos. It's our pleasure na makaibanan sa Tito Ray, hindi po sa tuyang programa. Ang sa tuyang idol. Yes, apo. Saro sa mga hinahangaan ta na kumbaga servidor kang sa tuyang hindi po sa siyudad ning Naga. So sa tuyang pagbabalik, hindi po sa programang Dos Bosabos. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With the office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion, Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwede mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Alright! Ahoy! Balik kita. Ayan, so ngunyan po, medyo kami ni Tito Ray, idol mi po ini yung guest na niyo. Kumbaga, naka-close na katong mga nakaaging... Duwang kita, although bisado to na siyang haloy na. Na sa iyang mga sa track record niya, sa pagiging konsihal kang siyudad ng Naga. Yes. Pero ngunyan, hahaputon na siya. Hahaputon na siya. Pa si City Councilor. Pero pabatiun na muna siya. City Administrator na pala niya. Natuod kaya kita 9 years. Sige po. Sige po. City Administrator Elmer Baldimoro. Mabalos Boy, mabalos Ray, maray na pagkabanggi po. Naugma kita na naimbitaran po digdi sa programang Dos Bosabos. Kita da po ang primerong
personalidad na aside from itong mga businessman na naging guest digdi, kita po itong naimbitaran ko niya na banggi. Kaya dako lang onra po na makaibanan kamo, Ray and Boy, digdi sa okasyon na sa indong programa ngo niya na pagkabanggi. Iyo po. Pag-uli ko, pagpagawati ko, nagsisesyon kita. Dapat yun ito, ito ang martilyo. Ayan. So, ngunyan po na konsihal. Dito sir, nakatulong term ka po bilang konsihal kang Ciudad Dignaga. Sa tulong term pong iyan, saro sa mga nadangog ko na kinaputan po nindo itong PWD. Iyo po na dakol po ang nagpapasalamat sa imo, nagpapaabot na nagpasalamat kang sa imo pong naitao. Ano po si itong kung magigiramduman mo po, ano po si itong mga legacy na natao mo po duman sa ito? Sa naipasarta po ang PWD code. Ito yan katiripunan kang gabos na mga ordinansa, leyes, benepisyo as in pribileyo kang sarong persons with disability. Kaya dyan sa ordinansang iyan, yaon dyan itong mga diretso as in benepisyo na tinatao kang lokal na gobyerno kang Naga para sa mga persons with disability. Araw po ito pagtao kang mga assistive devices, pagkakaigwan ng mga organisasyon sa lambang barangay, ito pong pagiging aram nindas sa indang mga diretso, aram nindas sa indang mga pribileyo. Kabali na din po dyan itong pagkakaiguan ng mga PWD ID card. Ang pinaka-kuyan po dyan is kita itong pinakainot na nagkaiguan ng PDAW as department head sa syudad, pinakainot na LGU. Kita man itong pinakainot na igwang department head si Attorney PJ Barosa. As in, may existing kitang PDAW office na yung nakikater sa itong mga PWD, organized sa 27 barangay, igwa kitang federation, and natatawan ta si mga pangangaipo kang sarong PWD. And sinda po kabali na din sa libreng sine, and kada birthday po, igwa na sindang nare-receiving birthday cake. Kaya nakulang bagay po yan na nakakapaugmaman sa satuyang mga persons with disability. Gano'n man lang, sir, itong nakukuha kang mga senior citizen or iba man? Parehas po sila sa discount, alagad yung ano yan, sabi kang mga senior citizen, sana all. Diba po, kaya mas dakol po kaya membro kang senior citizen sa PWD di sa Naga, kaya mas ininot po si PWD na tawan cake. Dahil pa po nakaka-receive ang mga senior citizen kaiyan, alagad ang PWD po iguana, dahil po duman sa tuyang ordinansa na nagmamanda na matawan ang mga persons with disability ng cake sa indang Kaaldawan. Wow! Sana all talaga. Yun po. Sa yan, Sir Elmer, yan sana sa kadakol na mga naipasar mo, naitabang mo sa po sa Ciudad Dignaga, especially duman sa mga araw kayo ng mga tao na talagang natatawan po ng attention na po sa syudad. And nahihiling mo po ang closeness mo duman sa mga barangay, lalong-lalo na dahil halik ka man po sa barangay. Ano po? So, yan, kadakol pong mga nagini mo po tatulong term na naging konsehal. Ngunyan po ang hapot po kan sa tuyang mga taga-Naga, mga Nagenyo. Hain na ngunyan si dating konsehal Elmer Baldemoro. Mas madali pa akong mahilingon yan dahil aral daw po kitang nag-opisina kita ngunyan sa mayor's office, opisina kang city administrator. Kita po si mga nag-aatubang sa tao, lalo na po kung mayo ang satuyang alkalde. Kita po si mga nag-aatubang, si mga nagdudulok, si mga may kaipuhan, si mga naghahagad tabang. Kita po itong nag-aatubang dyan. Kaya pero po kitang yaon, madalas kitang mahiling sa opisina. And aside po kaya naglilibot manggiraray kita, lalo na po kung mayo ang satuyang alkalde na kita ang pigsusugo na magrepresentar
mala po ngani ngunya nabanggi hali kita sa Barangay Kalawag igo dumaning People's Night sa piyesta ngunyang kang Barangay Kalawag. Kaya hali po kita duman and mas visible po kita ngunyan dahil pera sa opisina padagos manggirari kita na naglilibot, nagkakaulay sa mga tao. Iyo po. Iyo po yan ang, kumbaga, ang ginigibo kan sarong administrator na pala ngunyan, na si Kagawad Elmer. Ano, ngunyan, yun rin ang sa iyong pinagkakaabalahan. Siyempre, ano po itong, speaking po, kang iga po nagre-representar kay Mayor Son, di ba, Tito Ray? Pag mayo si Mayor Son, iga po ang nagre-representar. May mga nahiling ako sa Facebook, sa na ika po ang nag-ako kadtong mga awards ba yun sir na unra na naman sa mga taga-Naga sa Tuya hindi po sa syudad. Ano po ito tabi sir? May nagkapirang mga award lalo kung ang sa Tuyang Alkalde Mayo may mga recognition po ba kaya ang nare-receive niyan ang syudad ning Naga aside po duman sa kita ang number 1 duman sa most competitive city, nagkapira pa pong award itong nare-receive ita. And kita po, ang Satoya pong alkalde, nagpapasalamat dahil nare-recognize si mga effort na ginigibo kang mga lokal na opisyales kang Satuyang syudad. Ang Satoya po bagang alkalde, husto na sana na ginigibo ang gabus para mas lalong mapauswag ang Satuyang syudad. Kaya ini pong mga award na nare-receive kang lokal na gobyerno kang Naga, kumbaga dako lang bagay po ni dahil kumbaga iyo man yan itong pag-appreciate as in pag-recognize na ito pala mga ginigibo kang Satuyang mga opisyales kang syudad lalo na kang Satuyang alkalde, dako lang bagay po pala niyan kaya natatawan kita ning pag-recognize or pagbisto kang Satuyang syudad bilang saro sa pinakamaray na syudad digdi sa Pilipinas. Wow. Talagang Tito Ray. Talagang di kalidad na talaga. Baka sa sunod pwede man kita maging counselor na. Garo nahihiling ko Tito Ray, garo iyan sa nang paglibot ninda. Garo masalit din ang tulako. Nahadit nga ni katong ito mga karampanyahan. Garo mas kamaong nabisto kaysa duman sa mga kandidato. Pero may excited na dahil napaluwason pero voice over na lang kamo. Ngunyan sir, pirang bulan na bako ka ng konsehal kundi city administrator ka. Ano man po ang mga namimiss mo bilang konsehal? City councilor. City councilor. Siguro itong during session, itong mga diskusyon sa yung mga debate. sa itong kada Martes aramta na may diskusyon na mangyayari sa sanggunian na kumbaga itong ina-expect mo na duman sa mga itong mga pigpapasar mong mga ordinansa dayon maagin ning pasil although aram ta mabagan magkairibanan sa sarong team sa team Naga alagad pag abot po sa sanggunian mahiling manindo na grabe diyan ang diskusyon ang kamarayan man lang ang kamauotan kayan mas lalong mapakaray itong mga ordinansa na pigpapasar dahil ang outcome po kayan bako naman lang siya produkto kan sarong konsehal kundi product na yan collective effort na yan kang sangguni ang panglungsod kaya ultimong grammar pig-check diyan kaya talagang medyo kaya medyo ayan si namimista na dayta na nagigibo ngunyan alagad ang challenge man ngunyan itong aral daw na pag-atubang sa tao na aakon mo si gabos na mga hinaingda si mga pakiulay minsan hihibian ka pa medyo and ang pinaka kuyen ngunyan is itong kay puhan mo magdesisyon na minsan dai paborable duman sa mga nagdudulok ay na medyo kung arog kang konsel kita tagabusten iniihan lagad ngunyan na bilang administrator may mga bagay na kaipuhan na daihan may mga bagay na dai pwede na kaipuhan mo talagang tungkusan dahil
yun man yan itong nadadapat. Kaya day ko to dyan na itong mga nagdadai. Kaya yan ang nakakapanibago ngunyan sa satuya. Kaya masakit talaga dito, Ray. Masakit. Kung araw kita ka ni Permi, alam Permi kita magparangirin sa sesyon. Ikaw man dyan, sir, ikaw man dyan, sir, tumagang bardagulan pag-abot sa ko yan sa mga kapwa kagawad. Perme dyan itong yaon itong una mo seryoso, yung pala iba na ang tinataram minsan pag una mo ikana lang ang kada na garo pagmati mo kada na lang ay measure or proposition ko permi na lang ning kontra. Di lamang yung nag-uyo. Ang kamarayan dahil magkairibanan kami, kumbaga issue lang mayong personalan pagkatapos kang session pag nag-break balik sa dati. Iyon ang kamarayan pag iribanan sarong team daing itong personalan daing itong kurulugan buot dahil aram-araman na iyan para lang mas mapakaray itong pinag-uurulayan. Kaya iyan ang kamarayan. Kang may kaibahan may panahon baga na every October igwa kami diyan kay iribang mga senior citizen itong senior citizen counterpart. Kang panahon na ito naganaha ditsinda na grabe ang diskusyon sa sanggunian. May nagdudulok na sa kuya na baka ngaya magburuntulan yan sa kuday po. Yun ang tangyahapon ito. Baka, siyempre, di ba? Baka may mga mag-live na monoblock. Although, siyempre, di may iwasan na magkapirikunan, pero bilang magkairibanan, yaw nang respetuhan, man yan ang kamarayan na maski grabe na ang diskusyon, issue lang may pagkatapos kang diskusyonan ngirritanan naman. Ayun po. So, ngunyan po sa aga September na konsehal. Bare months na. Pirang aldaw na lang mapuuna ang pinakahahalata na Peña Francia Festival na daita po na matian for 2 years. Aram ko po sa party po nindo bilang administrator, mas dakul po ngunya na sa indong preparasyon for this upcoming fiesta. Ano po, pwede mo po kaming ma-update kung kumusta na po ang preparation po kang syudad para po sa upcoming Peña Francia Festival? Yeah, continuous po ang preparation kang lambang committee chairman sa manlain-lain na activity. May inot po dyan itong Miss Bicolandia sa September 7 na gigibuhon po sa JMR Coliseum. Nakapagpili na po ng 20 finalists, 20 candidates na ongoing po ang practice, ongoing itong preparation para dyan. So, halos sailing ta po, ready na po for the Miss Bicolandia on September 7. Masunod po dyan itong drum and lyre competition on Wednesday, September 14 na papartisiparan po yan katong mga po si translasyon. Ay pala dagos-dagos po ang translasyon ngunyan. Si traditional pong translasyon ibabalik itong dating nagsasaraka. Baka nagluwas po ba kaya sir? Ang sabi gigibuhon may mga buyodores pero garong mobile. Bako. Day po. Iyo po yan si dating napag-urulayan, alagad, may mga clamor po sa publiko, and ang kamarayan po, ang satuyang simbahan, pigpaonrahan si kahagadan ka mga tao dahil 2 years na dahil nakapag-buya, dahil nakapag-traslasyon, ngunyan po, balik sa dati. Ang requirement lang is kaipuhan para makapaasan ka sa andas. Itong miyembro ka kang Guardias di Maria. Ito po bagang asosasyon ka mga buyadores. So may mga ginigibong niya na mga series of orientation seminar na dapat pong atindiran para po makapaasan ka kiina. Dahil aram tawan po na
medyo excited ang mga tao. Tama. Kaya sailing ta. And provided po katong vaccination. Iyo po. And one of the requirement is ito po dapat fully vaccinated ka. And iyo po yan itong paagiman para matawan ka ning t-shirt. May ito pa bagang may ang mga boyadores pag may t-shirt na tinatao. Iyo po yan itong mga nagpapasan kiina. And requirement po na vaccinated ka. Kaya karibay po kang pagpahiling mo kang vaccination card pag-attender ning seminar, tatawang ka ning t-shirt as in face mask. Iga man giraray boy raining face mask dahil gusto taman po giraray na malikayan ang pag-ulakit kang COVID. So ito pala sir natudukan bawal siya. Iyo dahil mas prone po kaya siya sa ulakit. Kung manotaranta si mga nagka-COVID ngunyan fully vaccinated, adeng gayo ang epekto. Kaya mas maray na fully vaccinated. So, pag-abot sa sir, pag-abot sa edad. Di naman bagay na may man kitang pinipiling edad for as long as nakaya so alagad data ini-encourage na makipagsusuan dyan itong mga senior citizen or itong mga Ruben Pangmaray dahil baka po maipit lang sinda dahil makusog na maray ang persa lalo na po itong pag nagpirit kang maglaog bilang pong boyadores man araw ta pagmati kayan na talagang kaipuhan ang persa na paglaog mo lalo na itong paluwas mas difícil ang mas difícil mo yun ang paluwas kaya sa mo pagpalaog niyaon dat magtada kang paluwas kasi kumbaga si itong gama-gama kasi after 2 years. After 2 years talaga. And kadakol mga hobe na boyador ang medyo makukusog na persadong maray. So may mangyari sir mangyari militar na ma-assist sa ayo po permi po para masiguro ta itong peace and order situation and pag-manage kang prosesyon igawan po giraray na ma-assist na mga military. I see. So, pero all in all po, halos handa na po ang syudad. Ayo po, halos handa na po, pati itong sa mga parada, sa ito pong nabanggitan ko na drum and lyre, ang sunod po dyan, itong civic parade and float competition on September 15, na mas dakol ngunyan, boy, Ray, ang participants, bilang po kita ang in charge ka ito, more than 200 na itong nagpalista na participants and nadagdagan ngunyan katong mga bikers dahil dakol baga ngunyan itong naging mga bike enthusiast dakol na organisasyon mga baralisinda plus riders and si mga float contingent and nagsignify po itong mga cosplayer ito talaga kaya mahiling po si Iron Man si Darna ano ko niya si Cardo kagid garo ni Darna itong mga pagbabalik ang mahiling itong mga majorette na military pa sa pati sa civic boy may majorette and band na kabali po sa civic parade kaya asaro po yan duman sa magiging highlight kang sa tuyang parada. Ang request lang ani kakuan dahil si mga parade participants iinganyo tamang giraray magmask para maiwasan. Pero ang pakiulay ito da mga majority na pagpa-mask please sama kanunuan yan please naman nakatapan silig yung kaya sa ko bilang kahagadan ko mga kang publiko data po papamason ang mga majorettes kaya mahilig ko yun sayang si Pes si makeup ang masakit kung ang abot lang talaga dyan ang makeup di haliw na lang So, how about the military sir? Ayo po highlights man ayo po si Kuya baka dikit ang participants dahil
naburukasan pa lang ang klase. Alagad, yaon po si entusiasmo kang sinabing iwabalik ang military parade, yaon manggiraray si mga participation kang eskwelahan. Ang pagbabago lang po ngunyan dahil sinaro na itong majorette and band competition during the military parade. Gigibuhon po yan pagkahapon. So, continue si parada hanggang udto after po kang parada duma nagigibuhon itong fancy drill and majorette and band competition. So linalao man po na maghapon manggiraray ang okasyon during the military parade. Okay po. And then Sabado is the fluvial. The fluvial po si kapiyastahan. So naglalaon po kita na magiging matrayumpo, as in magiging solemne, solemne manggiraray, and magiging makulor po ang satuyang Peña Francia Fiesta. And ito pong ini po bago dahil mayo kita ko niyan aboyadores dahil nga ni sa itong preparation kang mga eskwelahan. Alagad sa kinabanggihan po kang 14, 15 and 16 igwaning concert itong mga local artista, mga local band sa Plaza Quezon. So ini po para matauan ning dalan na igwang dalan nun pagkakabanggi sa Plaza Quezon, and at the same time matawan taman ning opportunity itong mga local artista na may showcase man sa indang mga talento, and aram tawang baga na saro sinda sa mga naapektuhan kang pandemic. Kaya iyo man itong opportunity na matawan silang pagkakataon. Tama. So, yan. Sir, pigahanap po niyan si mga rides, si mga karnaval. Hindi sa syudad. So, igwa na kita? Igwa na po. Igwa na, ang aram ko nagbukas na itong sa LCC. Igwa na kitang karnaval. Masasakay ko ng more train. Pagulay ko ng sakayan. Igwa po duman sa may SM. Igwa pa duman sa may diversion. Kaya halos tulong karnaval ang ma-experience kang sa tuya. Lalo na ito po itong mga kaakian na for 2 years dahil po naka-experience ng karnaval. Kaya naog mo po kita na maibabalik si dating kolor kang Peña Francia Fiesta. So nilalao man na adakol itong mga bisita apan ito pong paghahapot-hapot sa mga establishment, lalo ng mga hotel, halos po fully booked na. Kaya si mga sir, si mga nagdadayo mga paratinda, kasi usually baga diyan sa may Balatas Road, gulpi ng mga dayong ang market office po ang namamahala diyan, and piga-asigurar man na mapakaray po itong pwesto ninda na dai man makaulang sa mga nag-aaragi, lalo na itong mga pag-abot kadtong fluvial procession na dinadagsa ning tao diyan in parting Balatas. Kaya aron ta po na dakol manggiraray itong madayong paratinda. Ang abota lang itong mga dayong mga para snatch. Mga paradokot. Amo pwede di sa mo. Bawal ka mo rin sa naga mga paradokot. Ano pigdodorokot nito. So bago ta ganun kay Sir Elmer itong kumbaga pag-imbitar sa gabos sa tayo mga paradalan na bisita hindi sa tuya sa Ciudad ng Naga. Basahan mo ng iba nga itong mga mensahe dito. Sige. Si Sir, baka sa liga kang... Baka may mga mensahe dyan si Sir. Baka malingaw ko, dahil pa pati naturog si Aki Mi. Siyempre si Aying, si wife ko, and si Elmat, kaiba si itong ataman mi si Persti. Ido yan. Nagdadalan man. Ako, Sir, si mismo, saka si Mrs. magka-chat mo niya. Sabi ni Agom, ano nga ta, tuninong anduwang. Ikaw man daw may interview city administrator. Kamo daw digdi sa atubangan mi. May kaman kurab ko daban. Saka nasabi na itong dinadalang ko itong previous ko nindo sa ko baka mga nana ko.
kaya lang may nahili ako doon na pirmahan ko garo pangaran nito to sa maalangan manggirara ito. Kaya namo na niya. Abo pala. Kaya pala niya to ninong niya. Kaya pala niya sila tigdig niya. Tuninong sana. Garo kang itong tuninong kamo garo nagbawas si Paradalin. At yan da po, kaya magdalang girare ka mo. Ayan. Sabi ni Sir June De Leola, kang Pork Barrel, shout out man po kay Jo Marie, nagbo-vulcanize siya ngunyan. Nagsusulat ng labo. Nagbubol ka na. June, ka muna lang ako lang kompleto na kita rin. Alright. Shout out po hindi sa Wilming Escaro na Perming Paha. Aki Wilming Escaro Perming Paha. Shot naman. And kay Miss Q kang Quantumin, shout out po sa imo nagdadalan. Okay. Kay Brad Albert Reynes, pig-shout out ka na. Kay Sis Narna Rodillas, and sa kuyang counterpart kay Jonasel Agarpao, salamat sa pagdalan. Asa ko yung esposa nagdadahan din. Kay Ate Vic dyan sa Mabolo, kay Rayboy and Bayagta, Marina Banggi. Marina Banggi man po. Si Dragon Lada, Marina Banggi po. Mga Lodi, shout out man po. Yan. Sa inyan Lodi, ang Aurora gaganap po. Ay ano ka naman, gusto mo makanamit ng Aurora. Gusto mo makaduman sa San Mateo. And syempre, mga tong hindi mo paglingawanan sa muyang GCash number. 347-2074. Ini po ang pinakabagong ngunyan online panlilimos. Kay Wawa, kay Jerome, maray na paggawang kay Wawa. Kay Ate Melds, regard sa ex ko Kuya kung mga gwapo. Ayan talaga. Member po yan kang Aligi Girl. Yan. Former Kasag Girl. Matataba ka ng aligi. Gusto mo sa nakailang mga aligi. Sabihan ko na unang mag-leave the group si Mami Ano. Tampado kita. Alam, baka day pirma ha. I-greet na si Brother Allen Riondanga. Sabi niya, Hubert. Allen, hello po. Maguruli na kamo, pero na lang kamong matanga naguruli. Siribot sa Peñarian siya. Grabe ka siributan. Pakisabi na lang po kung may MBO pa ko saan. Ayan. Shout out man kay Pading June Calio. Nag-aantabay man sa to. Sige. So, sige sir. Sir Elmer, invite ang sa tuya pong mga paradalan, lalong-lalo si mga nasa abroad, kung sakali man. And si mga nyaon sa ibang lugar na pwedeng magpasar di sa Peña Francia Festival. Ang lokal na gobyerno po ang Naga sa panginganot kang sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson Ligacion, nag-iimbitar po sa gabos na mga deboto asin pilgrims kang sa tuyang mahal na ina si Nuestra Señora de Peña Francia. Dagos-dagos na po ang preparation kang lokal na gobyerno kang Naga, pati na din po kang Archdiocese of Cáceres para po sa preparation sa satuyang Peña Francia Fiesta this coming September. So si mga nagdadalan po, lalo na si mga tagaluwas kang Naga, welcome po kamo sa digdi sa satuyang maugmang lugar sa selebrasyon kang satuyang kapiyastahan kang satuyang mahal na ina. Pagirumdum ko lang po na ilara po itong mga vaccination card dahil may reglamento po kita na
na pinapasunod para mampuni sa kaligtasan man kang lambang saro. Kaya mas maray po na bakunado kita ang lokal na gobyerno kang Naga and pati po itong mga kataraid na munisipyo. Ang satoya pong alkalde makikiulay sa mga municipal mayors na magkaigwaning massive vaccination para po si mga madirig di sa Naga bakunado. Para man po ni sa satuyang ligtasan na mas maray na pong ang nagpapasiguro kaysa sa day. So, welcome po giraray kamudig di sa siyudad ng Naga. Alright, so Alright, sige. salamat po. Thank you so much po. Kasi nahalat na kang mga pardala ninyo. Pero napirmahan ko naman. TikTok. Batik ba yan? Ano ka ba marinig sa TikTok? Sige namin. Tanganin nga iyon na Lagos-lagos na rin. So, kami po, i-wrap up na naman sa tiyang programa, Tito Ray. Sige. Pasalamatan natin sa mga sponsors. Giraray, salamat po sa tiyang mga sponsors. Tito Ray. Siyempre po, salamat sa Noy Maki Japanese Restaurant, Door D, Star Building, kaya nga straight Magsaysay Avenue, sa likuran lang po yung kang Pilot Office, or mag-upload sa 0998-483-1475 or mag-email sa noymaki.nagascity@gmail.com. Siyempre, Just Enjoy Events. Kung kamo po nagpaplanong magpakasal from your planning hanggang po sa big day, Just Enjoy Events. Diyan po sa M Plaza in front of Barbecue King Diversion Road, Naga City. And then siyempre, pwedeng mag-contact sa 0909-125-53278. Hanapon lang po si Miss Joanne Rule Dulong. And then siyempre, Kurbada 3 sa Zone 3, San Isidro, Cararaya, Naga City. Opening this coming September 8, Tito Ray. And siyempre, si Miss Q nagdadalan ko niyan. Ang sa tuyang kapartner sa Quantumin Plus, Miss Q Health and Wellness, located at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur. Contact number 0910-5880-492. Owned and managed by Miss Q. Siyempre po, ang Tinandayagan Falls and Resort dyan sa Barangay Palong, sa Limanan, Camarines Sur. Owned and managed by Sir Alex and Ma'am Jo Brioso. And syempre, ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, ang pinaka-epektibong herbal na produkto sa market ngayon. Mabibili sa mga butika, mga drugstores, grocery stores sa inyo po mga lugar. Contact number 0969-2269623 and 0920-929-6657. Owned and managed by Rice Brand. Bago bago kita magpaaral dito, Ray, shoutout ko lang si Ate Karen, and then syempre ang sa iya mga magagaya ng mga tugang dyan, si Ann and then si Rhea. Maray na pagkabanggi. Salamat sa inyo pagkantabay. Sige, ihabol ko din si Ate Jo, watching ali sa Taiwan. Wow. Sir Elmer, baka ikaw po Duman po sa Barrios family and Baldemoro family. And sa Team Balde. Ang every family may mga may group chat. Ano sa mo? Ano? Team Bakawan. Kulay nagkakalo. Pwede ko naman ka, Ma'am sa Team Aligi. Okay, sige. Sige po. Okay. Salamat po sa pagkantabay po ninyo mga tugang. Hindi po sa paagi po sa tiyang programang Dos Busabos kunya na paggabangi na informaran mo po kamo, specialmente sa paabuton pong Peña Francia Fiesta. So, mabalik po ang sa tuyang programa. Hindi po sa tuyang programang Dos Busabos. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909
125-3278 or visit www.facebook.com/JustEnjoyEventsNaga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Starcy Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Foodpanda, Grab Food, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Ahoy! Nagbabalik. Sabi ni Agong, Behave. behave. Behave na talaga kita, Behave hindi. na rin. Kaya pumapaaram na. Salamat po. Ipahabol ko lang ni kay Pading Renz Nebrea sa kay Don Ceros Kim Antonio. Nagdadalang sa tuwing pagkabanggi. Kay Darius Biquilio. Oy! Kay Jay Baltasar. Kay Alden Flores kay dyan sa Sancho Bambo Hub. Yun. Sabi ni Sir Allen, Ano? Maray na banggi po, may recording pa po kita. Iyo po, pagkatapos lang po ka ni Sir. Madyan na po. Madyana lang po kami. And, Pading, ma-shoutout man si Kambal, sabi ni Pading Louie Nunez, dyan sa Kanaaman, Camarines Sur. And, say pa. Kay Ryan Gonzalez, shout out kay Ray. Maraming out po. pagkabagay sa endo dyan. Say pa ni... yan. Dyan sa QC, nagdadalan ako now. Mahali ang pungaw ko sa family ko dyan sa Bicol na nakakaulakit ang pusngak nindo. Sabi ni Jovit Christian. Salamat po. Maguli ka na pa dito. Piyesta man. Piyesta, Makikipiyesta kita dumangki, Oo. Sir Elmer. Ayun. Karapalan na niya. Bahala ka. And maray na banggi, mga Lodi, shoutout man po, sabi ni Daragang Lada. Yan. Sa inyan, Lodi, ang... yan, nabasa talaga yan. Maray na banggi, sabi ni Marivic Red Canale. Salamat po, maray na paggabanggi. And sa mga idol, maray na banggi po sa Indo, mga idol, Sir Elmer, Tito Ray, and Kuya Boy, sabi ni Wawa. Si Wawa Kasabago, pati ang pang... information. Pero iba man ang hinihiling. Sabi na paggabanggi. Okay? Sige. And sige po, sa kabus pong dami po na na bati na nabasaan sa Indo pong mga mensahe, pasensya na po. Si Son Bihino, ako man Tito Ray. Yan. Si Dato tayo na cameraman sa... Yes, Jun Bihino. Sa ABS-CBN. And si Paring Melbs, ay inabot ko man giraray si Dua kong idol na ka-live. Paring Melbs! Paring Melbs, si motor ko nagkakarag-karag na naman. I-interview naman ni. Ayun, sige. Ayun, Si matibay ni magkalikot. Ayun, dyan sa may Sa mga bagay-bagay, matibay ni magkalikot motor. Tama, lingaw ko si pangarangan si shop ni Paring Melbs. Ayan, sige. Basta dyan aron sa may sementeryo. Ayun, dyan sa may Concepcion. Sige.
So, kami po, mapaaram na, hindi po sa satuyang programang Dos Bosabos. Salamat po kasi ito pagkantabay giraray. Sa mga masunod na programa kan Dos Bosabos, maulwat na sana po kami. Iyo po. Basta po, ano po ni... Basta. Ayan. Salamat po kasi ito pagkantabay. Di po malingaw, kasamo yung GCash, 0910-347-2074. Ang pamusong online Panlilimos. Salamat po, Marina Banggi. Ako po naman si Boy Agda. Siyempre po, si Tito Ray sa programang Dos Bosabos!